Magpalit man ng taon, magpapalit-palit man ng panahon, alam ko sa puso natin, iisa lamang ang ating dalangin sa ating sarili, sa ating pamilya, para ito ay mapabuti. Ayan, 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 ayan. Welcome dito sa Alexander YouTube channel. Ngayon, sa pagpapalit ng bagong taon, alam ko namang isa lang naman ang gusto natin sa buhay natin ang maging smooth sailing life, yung maging maganda lang ang paglalakbay natin sa buhay na ito para sa ating sarili, sa ating career, para sa ating mga pamilya, para sa ating kalusugan at maraming pang iba. Yung bang tinatawag nating magandang paglalakbay sa mundong ibabaw. Kaya kung ano man ang kalagayan natin sa buhay, iisa lang naman ang ating dinarasal sa buhay na ito, ang mapayapang paglalakbay, yung wala tayong karamdaman, yung sapat lang ang ating kalagayan sa buhay, yung hindi tayo tinitigil sa pagiging kontento. Diba, maganda yung panalangin natin sa Panginoon, yung maganda natin kinabukasan sa buhay na ito. Kahit sino pa tayo sa mundong ito, kahit ano man ang kalagayan natin, mayaman man tayo o mahirap, isa lang naman ang ating panalangin ang maging maganda ang paglalakbay natin sa buhay na ito. Tinatawag nating smooth sailing life, diba? Sino ba naman ang may gustong hindi maganda ang vibes sa buhay natin? Ito lahat natin, ginusto natin ay maging good vibes lang. Kaya magpalit-palit man ng taon, magpabago-bago man ng panahon, isa lang ang hangad natin sa buhay na ito ay ang maging mapayapa at maganda ang ating buhay. Yung tinatawag kong smooth sailing life. Diba, lahat naman tayo ay naghahangad ng maganda para sa sarili at para sa pamilya natin, para sa ating kinabukasan. Kaya kung ano man ang hangad natin, ay sana ay makakamtam natin sa bagong taon. Itong sumapit na bagong taon para sa atin. Bagong taon, bagong pag-asa, bagong buhay para sa ating lahat. Kung ano man ang hinahangad ng bawat isa sa atin, sa ating puso, panalangin, mataimting mga panalangin sa ating Panginoon dahil siya lang naman ang magpapabago ng ating buhay sa darating. Magbago-bago man ang taon, magbago-bago man ang panahon, isa lang ating dalangin, ang ating buhay ay maging manatiling nasa Panginoon para ang buhay natin ay parating intact, di ba? Siya lang naman ang gagabay sa atin sa habang panahon. Kaya ang bawat pagtatapos ay bagong panimula para sa atin. Binibigyan na naman tayo ng pagkakataon maituwid ang bawat mali ng nakaraan at isulong ang bawat magagandang nagawa natin at ituloy ang pagdarasal natin para sa ating magandang kinabukasan. The beginning of an end. So ngayon magtatapos na naman ang taon, kaya ito ang pagkakataon nating isulong na naman ang bagong buhay natin para sa atin. Kaya ngayong bagong taon, ating salubungin ng may galak at pasasalamat sa nagdaang taon at isulong natin ang magandang darating pa para sa ating buhay. Kaya sa pagpasok ng bagong taon, hangad natin sa ating puso ay isa lamang, ang maging mabuti ang ating sarili, pabuti ang ating pamilya, papabuti ang ating mga bagay-bagay na ating minimiti sa buhay na ito, di ba? Sabi nga natin, smooth sailing life, di ba? Walang masyadong aberya sa buhay. Kaya ang panalangin, ang mabuti at mataimtim nating sandata sa buhay na ito. Ang Diyos lang naman ang siyang magbibigay at gabay natin sa buhay na ito. Siya ang liwanag at ang ating bukas para sa kinabukasan.
Ayan. Wala man ako maibibigay sa inyong yaman, pero mayroon ako maibibigay sa inyong munting kaalaman upang buhay natin ay gumaanggaan. Happy New Year to everyone and God bless!